buhay! Ako si Teacher Layla. Welcome uli sa aking channel. Ngayon naman, pag-aaralan natin ang gabay sa Google Classroom. Para ito sa mga estudyante. Para sa paghahanda sa iyong online class, alamin natin kung paano sumagot sa mga activities natin sa Google Classroom. Okay, ang una nating gawin, pagka-login natin sa ating Gmail account, pumunta tayo sa ating Google Classroom at hanapin ang subject kung saan mo kailangan magsagot ng iyong mga activities or ng iyong assignment. Pagkatapos ay i-click natin kung ano ang subject. Makikita naman natin itong image na ito. So, sa classwork, lahat makikita mo ang iyong mga assignment at class materials. I-click natin siya. After mo i-click ang classwork, makikita mo na kung ano yung activity o yung quiz na iyong gagawin. So, ang susunod mo na gagawin ay i-click mo uli siya. So, ayan. Nakapasok na tayo dun sa activity na pinapagawa sa iyo ng iyong guro. So, kung multiple choice siya, ang gagawin mo lang dyan, pipili ka ng tamang sagot. Click mo lang yung bilog na yan kung ito ang iyong sagot. So, after mo na sagutan lahat ng mga tanong, sa baba, i-click mo ang Submit. So, after mo mag-click ang Submit, ito na ang makikita mo na image. Pwede mong i-view ang iyong score. Okay. Makikita mo na ang iyong score at kung ano ang mga tama at mali mong sagot. Ang susunod naman natin i-click ay ang Open Assignment. Ayan, na-click na natin yung Open Assignment. Ito na ang makikita mo na image. Pwede kang mag-send ng private message sa iyong guro. I-click mo lamang itong nasa right side. Okay, pagkatapos nun, pwede mo nang i-mark as done ang iyong gawain. So, tapos na tayo sumagot sa multiple choice. Subukan naman natin kung ang gawain naman na pinapagawa sa atin ng guro ay ang mag-attach ng file. So, punta uli tayo sa subject, tapos i-click uli natin ang activity kung saan pinapagawa ng guro. Okay, after mo maklik yung activity, ito na yung lalabas na image. So, pwede kang mag-select ng files from your computer or from your device. So, ayan, hanapin na natin. For example, yung sa akin, nandito sa pictures. Ang gagawin ko lamang ay i-click ko siya. Okay, pagka-click ko dyan, mag-a-upload na siya. So, maaari ka rin magdagdag ng iba pang files, depende kung ilan yung kailangan mong ilagay.
So after nyan, i-click upload, yung nasa baba ang bahagi. After mo mag-click ng upload, ito na ang makikita mo na image. Tapos, huwag mong kalimutan i-click ang submit.